Alam po ninyo, napakaganda at napakahusay po ng diplomasya ni Presidente Duterte, yung kanyang perfectly balanced diplomacy para maabot natin na ang totoong independent foreign policy na nakasaad po sa Saligang Batas ng Pilipinas. President Duterte has been very skillful in his diplomacy with the countries of the world, especially the major powers of the world that the Philippines has to deal with in its aspiration to grow and become a strong nation in the community of nations. At itong perfect balance ay makikita po natin dito sa ginagawa ng pamahalaan natin ngayon. Unang-una, napakaganda nga na yung joint venture sa China ay palapit na po na maging realidad. At nakaraang linggo ay nabigay na yung utos na magbuo ng special group to prepare and study, and prepare for this signing. At itong nakaraang linggo din, nag-anunsyo si Foreign Secretary Cayetano na siya ay umaasa. Cayetano hopes joint exploration with China could be signed in November, itong darating na buwan. At ito'y kailangan natin dahil alam naman natin yung malampaya gas natin ay ma-reduce to 30% yung kanyang kapasidad, yung kanyang production by 2022 or sometime there. 2030. Anyway, malapit na po. And so, kailangan na natin yung bagong sources ng natural gas at oil na sarili natin, o sariling produksyon po natin. And the only way we can have these things happen soon and timely, itong ating pakikipagsundo sa China para magawa na ang joint venture at magsimula na po ng exploration, at pagkatapos ng exploration, yung pagbubungkal para mailabas po yung mga langis at natural gas. Pero ang Inquirer at yung mga amboys, tuwing may magandang development sa ekonomiya kaugnay sa China, para mapaaga po, dahil yung anunsyo ni Cayetano, August 15, 2018, susunod na araw. May mga alert na naman, mga anunsyo na naman, na China warns Philippine planes every time they fly over West Philippine Sea. Itong nakaraang linggo, ito medyo luma itong nakuha natin, March, pero ni-revive na naman po ito, yung radio alert daw, na nananakot. Alam po ninyo, SOP yan. When you have a claim over an area, pati airspace, yun po talagang ipapakita mo, and you formally register, and you act formally na ikaw ay may-ari niyan. Yun din ay dapat ginagawa ng ating mga Navy, Air Force, and Land Security Forces. Kung may pumapasok sa karagatan po natin, and so on. Pero hindi po natin ginagawa yan dahil una-una wala tayong facilities. Yan ay aminado po ang ating Navy. Makikita na lang nila yung mga barkong panggera ng Estados Unidos, dadaan sa pagitan ng mga isla natin, anong magagawa nila? Anong warning? May utos ba na magbigay ng warning? Napakaraming mga amboys dati sa military ng Pilipinas, sa Navy ng Pilipinas. Pero kahit na gusto nilang magbigay ng warning, wala din po silang kakayahan. But dapat ginagawa din natin yan. If we seriously want to project our position about our territory. Ganyan lang ginagawa ng China. Hindi lang Pilipinas po ang kanilang binibigyan ng alert. Sino man na tatawid po doon sa tingin nila ay kanilang territorial boundaries, patulad ng Estados Unidos, binibigyan nila ng warning na ganyan. And of course, ito ay mga sundalo doon sa ibaba na hindi mo masasabing marunong ng diplomatic language and so on. So it is not a big issue. Pero biglang pinalaki na naman after itong Cayetano announcement, na umaasa siya na mapapaaga na po yung pagpirma ng joint exploration. Mabuti naman, merong sumulat po sa Inquirer, ang pangalan po niya si Josephine Luna. At sabi niya, bakit itong Inquirer, parang nag-uudyok ng proxy war. Ito,
And ako naman, natutuwa na on August 7, nilabas po nitong Inquirer ito. Philippines as US pawn in a proxy war. Ayun ang pamagat. Why does the Inquirer continue to raise fear among the populace? The latest being the headline, Philippine airs concern over radio warnings. That was August 1, 2018. The picture caption indicates China has built a man-made island on Zamora, yung picture ng Inquirer, Reef in the Spratlys, without pointing out that Vietnam has actually occupied 48 features in the area, which doubled under the previous administration. Sabi ni Josephine Luna doon sa orange highlighted. Don't put the Philippines in the front line of US proxy war, sabi ni Josephine Luna. Mabuti po na ilabas finally, merong lumalabas na mga kontra doon sa propaganda ng Inquirer. Sa loob ng Inquirer, ito ay letter to the editor. Mahalaga po yung sinabi ni Josephine Luna, huwag mo ilagay sa unahan ng gera na gustong gawin ng US ang Pilipinas. US proxy war. Now, si Presidente Duterte, siyempre sensitive siya sa publiko rin. Ayaw naman niyang, dahil dito sa pagpapalaki ng issue ng Inquirer, ang isang intention niyan, mapilitan o mapahiya si Presidente Duterte kung hindi siya gumalaw o hindi siya magsalita. Kasi Presidente Duterte, on August 14, nagsalita siya at lumabas sa mga pahayagan, ito sa GMA News Online, Duterte to China, you can't make an island and claim its airspace. Parang pinaninindigan niya yung karapatan natin na lumipad doon sa itaas ng mga islang reclaimed ng China. On the other hand, Agosto 15, naglabas din si Presidente Duterte at Malacanang ng balita naman na maganda naman para sa China. Sabi niya, ASEAN countries endeared with China's generosity, sabi ni Presidente Duterte. Yan ay galing sa Manila Bulletin. Southeast Asian countries are all pro-China, sabi ni Presidente Duterte. Due to the Asian giants' generosity to them, President Duterte revealed last Thursday. And so makikita natin, one day, matigas siya, the next day, malambot siya. So yan ang sinasabi kong magandang pagbabalanse mo ni Presidente Duterte dito sa kanyang pakikipag-ugnay sa China. At the same time, yung kanyang pagtitingin ng posibilidad na bumili sa Russia ng submarine. Pero nandoon din, after 2 years na matindi ang alitan sa Estados Unidos, lumabas yung balita, inanunsyo pa ng American Ambassador, si Sung Kim, na si Presidente Duterte ay payag na bumisita sa Estados Unidos. So, yun, lahat na yan, pagbabalanse. Hindi yan po madali, nakaka-frustrate at nakakapikong kuminsan kung mababasa niya yung Inquirer headline, pero kita natin, nagre-respond naman siya para mapanatili yung balancing yan. Of course, China, ganyan din ang ginagawa. Yan din po ang diplomasya sa buong mundo at lahat ng mga bansa. Alam natin na ang China ay magandang relasyon kay President Duterte at kanyang Secretary of Foreign Affairs, si Alan Cayetano. Pero siyempre, para ipakita din ng China, ng gobyerno ng China, liderato ng China, sa kanilang sariling mamamayan at sariling mga kawani ng gobyerno, na sila pinaninindigan din nila yung kanilang posisyon, na opisyal na posisyon tungkol dito sa territorial boundaries. Ito naman ang lumabas sa China. Ito ay ulat ng Rappler. Nilalagay din natin ng Rappler dyan. After Duterte tirad, China asserts right to warn the airplanes. So, ang China sinabi, hindi, karapatan namin at duty namin, karapatan na, tungkulin namin na mag-alert sa inyo at mag-warning sa mga aeroplano nyo. Pero matapos niyan, tuloy ang lahat ng mga magagandang ginagawa sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Ang ganyan din po si Presidente Duterte, si Alan Cayetano. Tuloy din ang ating joint venture
joint exploration, and hopefully yan tutuloy sa joint venture sa China, at mga 2 to 3 years from now, meron na tayong simula ng ating natural gas at oil galing dito sa mga lugar na dating didiskusyonan ng China at Pilipinas, at imbis na diskusyon sa question ng boundary, susunod ay diskusyon kung paano na mailalabas yung yaman ng South China Sea, West Philippine Sea, na pagtutulungan ng China at Pilipinas. At baka sumali pa ang Vietnam. So, ito hindi na iba nga, sabi ko nga, doon sa gawa ng ibang mga bansa tungkol sa territorial disputes. Itong i-ehemplo ko nga, nabanggit ko na in previous shows, pero maganda pong makita ulit natin at masalaysay po natin. Between Denmark and Canada din, may isang maliit na isla na pinag-aawayan din. Maliit na isla lang ito, ngunit lahat ng isla, kung malagay sa teritoryo mo, ay may territorial projection, ayon doon sa UNCLOS. Kaya hindi nila pwedeng bitawan, may parehong claim sila. Ito po yung Hans Island. Alam po ninyo, itong balita, nakakatuwa kasi ang kanilang diplomasya ay whiskey at snap. Yung whiskey ay yung Canadian whiskey, yung snap ay yung Danish snap. Alak din po yun. Hans Island is really just a large rock. Can we show that? But it happens to lie smack dab in the middle of the Nares Strait, a 22-mile wide channel of very cold water. Yun sa mapa doon, nilagay ko doon, makikita po ninyo, yung puting-puti, Denmark, yung mga ibang isla na yon. Tingnan ko nga sa aking mapa, medyo malayo yung... Okay, anyway, yung Hans Island, nandun sa gitna, hindi nyo makita siguro, yung black dot doon. Canada and Denmark set out to establish a definitive border through the straits in 1973, but they couldn't agree on what to do about Hans Island, so they left the issue aside to be resolved later. Pero taon-taon, anong ginagawa? Siyempre, symbolic act nila of saying, this is our territory. Pupunta ang Canadian troops doon, mamarcha-marcha, tapos mag-iiwan ng whiskey doon. Tapos alis na. Kinabukasan, ang Danish troops naman ang darating, dala-dala yung alak nila, yung snaps na tawag. Kukunin yung whiskey at iiwan yung snap. So parang sila ay nagpapalitan ng alak lang. So that is how it is. No country will give up their territorial claim, pero hindi na nila pinag-aawayan yan. Nagkakaroon ng understanding. Okay, we just have this arrangement. And ganyan din po tayo with China and with other parties over territorial disputes. And particularly with China, kasi itong laging pinapalaki ng ilang mga tao. Nakita natin itong exchange ng mga announced formal statements tungkol sa teritoryo, tungkol sa mga issues, tungkol sa alert warnings, and so on. Ito ay normal sa diplomasya. And let us not be rattled by headlines that some media would like to use to destabilize our relations. And our foreign policy has been very productive, and we will continue with the very balanced approach of President Duterte to be prospered by this independent foreign policy. Okay, I hope we have helped attune our public to the right perspective about our diplomacy, about the diplomacy of an independent nation dealing with all these issues and with all these countries. And tulad nung unang bahagi po ng ating episode ngayon, maging maingat po tayo doon sa ibang mga bansa na may record po na pagtatraidor sa mga kaalyado po nila. That is none other than the United States of America. Now, with President Duterte exercising the independent foreign policy, we must also advise him to retrain many of our top
PMA generals to be free of the mental control of the United States over them. Yun ang pinaka delikado, sensitibo, dahil ang usap-usapan pa rin, marami pa rin mga amboy sa ating military. Hindi po maaari yan. Hindi naman natin sinasabi na kailangan maging pro-Russian o pro-China. No, hindi din po yan independent foreign policy. But itong mga hinubog sa mga nakaraang dekada, 1970s, 1980s na mga general na ngayon, top generals na, 1990s, doon pa sa panahon na kontrolado ng Estados Unidos ang foreign policy at ang military training ng Pilipinas. So I hope President Duterte, in line with his independent foreign policy, ibibigyan din ng diin yung independent frame of mind sa ating military officers. Napakalaga po yan in order to avoid any betrayal by outside powers that the Philippines is relating with, and in fact still has vestiges of alliance agreements tulad ng Estados Unidos. Kaya yung Amerikanong opisyales nag-warning sa Pilipinas na meron pa tayong mga alliance agreements at yung pagbibili ng mga gamit galing sa Russia at ibang mga bansa ay hindi ayon dyan sa mga kasunduan niyan. Well, that is the best reason why President Duterte should already consider the disengagement from all these agreements. Abrogation of some of these agreements. Iwanan na po itong mga kasunduan dahil yan gagamitin nitong superpower na pahinanan ng pahina. Gagamitin para i-blackmail ang Pilipinas na merong kasunduan at hindi niyo pwedeng bitawan po ito. Yes, we can. And let's start the process. Instruction lang yan sa Senado at sa Kongreso. And kung kailangan, dalhin sa Korte Suprema para masigurado na natin na malaya ang ating bansa at ang ating military sa impluensya at control ng isang foreign superpower. And maging katotohanan, tuloy-tuloy na realidad itong independent foreign policy. I think we have used up our time for this segment, and I just press on the point that we must keep repeating to the nation how this independent foreign policy is so valuable that we must keep paying attention to it and cultivating it among our people, especially among our foreign service officers and our military. Thank you very much and have a good weekend.